Ayan, magandang umaga. Lalakad tayo, papunta tayo doon sa workshop. Dito tayo dadaan sa bundok-bundok. Ito ay man-made mountain. Ginawa lang itong rampahan na ano tawag dito? Paakyat siya para anuhan ng diesel truck. Kasi yung tangke, ayan. So, kailangan tumaas yung truck. Ayan, laki niyan. Ayan, tangke. Hanggang doon, ayan, laki niyan. Meron pang reserbang maliit. Ayan yung mga ano namin, no? Bahay-bahay. Yan. Hanggang doon. Yan yung parking area. Yan yung opisina. And doon yung workshop. Ayun yung crane pupuntahan natin. Ayan, workshop yan. Workshop. Lawak, di ba? Puntahan natin yung crane, gawa na eh. Kahapon pa yan gawa, kaso hindi tayo makagawa ng video, daming buhat. Ayan, puntahan natin yan para lalapitan natin. May siyang Bengali doon, o sigaw ng sigaw. Yan, lube truck. Ikot ng ikot yan araw-araw sa mga site. Iniikutan yan yung mga equipments, bulldozer, loader, backhoe, grader, mga pison, ano ba tawag niya, roller. Ayan na siya. Ayan na. Ipakita ko sa inyo yung ano, yung para sa outrigger. Ito kasi luma na ito. Inano na lang to, kinonvert. Yan. Itong gitna na to, ito yung main switch. Hindi ko lang pinaandar para hindi tayo magkarinigan. Pag iyan ibinaba, yan, ibinabanggan yan. At nakababa din tong dalawang to, ibabanggan yan. Tataas yung yan, yung jack na yan, tataas yan, bababa naman yung gulong. Bababa. Ganon din ito. Pag ibinaba din itong dalawang to, ito ay para sa harap. Pag ibinaba itong dalawang yan, at ibinaba din itong main switch, tataas din yung jack sa harap, bababa naman yung gulong. Yon. So pag mag-ano naman, magtiklop ka na, ano ka na ng o trigger, ang gagawin mo naman, halimbawa magligpit ka na, pataas mo naman ito. Yan, pataas. Bali dito ka na mag-a-adjust. Pataas ito, pababa naman ito. Raptorin po ito ha, Raptorin, kaya 5 lang siya. Kasi yung track mounted crane, ano yun? Bali 6. Kasi isang main switch, 4 na sa paa, pero yung isa sa harap. Pero pupunta tayo doon, pag nakapunta tayo doon sa ano isa ay yung sa isang kasama ko, so minsan pupunta yung dito pag malaki yung bubuhatin, hindi kaya ng crane kasi medyo maliit ito. Ano lang to, yung 500D na Grove. So akyat tayo, ipakita ko sa inyo kung paano gamitin yung stick. Pa-crosswise ito, pa-crosswise. Parang naglalaro ka lang. Akyat tayo. So ayan po. Ito po yung sa gear niya. Pag ibinaba yan, reverse. Pag tinaas, forward yan. Paabante. Yan pong mga switch na yan para sa operation yan. Ito yung sa hydraulic. Pag i-on mo yan, gagana na lahat yung mga hook na yan, itong bomb, gagana na yan, tataas, bababa. Itong isang to, ito yung steering sa likod. So bakit ho ganyan na yan? Kasi luma na, convert na lang. Ginawa na lang ng paraan. Pero gumagana naman. Ito yung ano nung nakaraan. Gumagana naman siya, hindi naman talaga sira. Pero yung sa ilalim niya, yung sa kuryente, walang pumapasok na kuryente. Hindi lang siya mailipat. Yun lang ang diferensya niya nung isang araw. Dito na po tayo. Ayan, nakaupo ako ha. Yan. Yung stick na yan. Ayan po, pag pinaling ko doon, boom down po yan. Nakaupo ako ha. Nakaharap ako. Doon. Yan yung harap. Pag pinaling yan doon, boom down po yan. Pag yan ay iginanon ko dito, boom up yan. Pag binaba ko po yan, tinulak ko doon, patulak, area po yan. Bababa yung load o hook, ganon. Pag binira ko dito, papunta dito sa akin, yan po ay pataas, bira. O akyat na ng load, aangat. Pagka ho ikaw ay mag-boom up, halimbawa mag-boom up ka, siyempre iganon mo dito, tapos pag suminyas yung rigger, yung nasa harap mo, boom up, nakaganon dito, tapos gumagalaw yung 4 na daliri, parang nag-close open, pwede mo siyang itulak ng kunti, dahan-dahan. So nakatuwi ka na dito. Yan. Habang nagbo-boom up ka, pwede kang nag-aarya ng load. Yan. Yan po ang trabaho niyan. Ito naman po, ito sa kaliwa ko. Pag ginanon ko yan doon, Nakaswing po yan pakaliwa. Pag iginanon po yan dito, yan po ay pakanan. Okay po. Pag yan po ay tinulak ko, labas po ng boom yan. Tataas yung boom. Hahaba. Pag binira po dito, yan. Yan na po yung retract. Mag-ano na, ligpit. Halimbawa, magligpit ka na, birahin mo papunta dito, iiksi na yung boom. Okay po. Ito po sa ano ito ha. Sa pa-crosswise na ano, stick. Sa disable, pag nadala yung isang crane dito sa kasama ko, try natin kunan ng video, paalam tayo doon sa may-ari ng ano, yung may-ari ng unit. Mabait naman yun. Hindi naman natin kukunin. Okay po, tandaan nyo po ha. Ayan pong mga dalawang yan, wala na, hindi na ho gumagana yan. Kumbaga kinundim na ho yan. Ano yan, yung lock, swing lock. Parang sasakyan lang din ho yan, kaya lang ito walang, wala na siyang clutch. Ito, oscillator, ito brake. Itong dalawa sa kaliwa, ito yung swing lock at saka ano, yan yung release. Ayan po, kung napapansin nyo, ito wala na siyang, ayan o, luma na. Wala na, hindi mo na makikita yung ano niya dito, yung load chart. Wala na siya. Wala na rin po itong wala na po itong computer. So pero sa akin po mas ano ako sa wala ng computer. Kasi dati yung may computer, maganda kasi matuto ka magbasa doon sa computer. Kaya lang parang kampante ka, okay lang may computer naman, ganun. Excuse. Pero dito matututo ka talaga ng technique. Kasi halimbawa, siyempre wala na nga computer ho, hindi ba? So hakbangin mo na lang, mga isang metro yung isang hakbang. Halimbawa hanggang doon. Eh, tingnan mo yung labas ng boom mo kung gaano kahaba, tapos yung hakbang po, yung simula po ng hakbang, simula doon sa pinagkaupuan mo, yung sa ring gear, sa dito sa ano mismo pinagkaupuan mo sa operating cabin, yun po ang tamang pagano sukat. Simula sa inupuan mo sa operating cabin papunta doon sa load, yung pagbubuhatan mo o kung saan mo ilalapag. Halimbawa nasa 8 meters yung pagbubuhatan mo, pagkukuhanan mo, tapos ilalapag mo doon sa halimbawa mga 10 meters. Titingnan mo kung kaya ba, kasi baka mamaya mabigat na mabigat yung load mo. Yun ang gagawin. Kaya dito pakiramdaman. So pag kaya mo namang iangat at alam mo talagang mabigat yung binuhat mo, basta naman ho wala hong ano, patag lang na yung pag-aanuhan mo, wala namang masasagi, pwede na hong wag mong iangat ng todo. Pwede nga isang dangkal, dalawang dangkal. Basta wag mo lang palampasin ng tuhod kung sakali man. Kung mabigat talaga yung binubuhat mo. Tapos mag-swing ka ng dahan-dahan kung saan ilapag. Wag mo nang ilagpas ng tao. Kasi dapat naman talaga lagpas sa tao bago ka mag-swing. para walang delikado. Halimbawa nag-swing ka, may tao pala. Kung mas ano sa tao, halimbawa kasi pantay lang ang tao, di sapul yung ulo. So ganun lang po ang technique. Kung mabigat yung ano mo, load, wag mo nang itaas. At patag naman yung ano mo, pag swing mo, dahan-dahan ka na lang ng swing hanggang sa makarating doon sa paglalapagan mo. Kasi yung pagbubuhat po, hindi ho kailangan pabilisan. Lalo ho kung mabigat ang load, okay lang kung magaan. So dahan-dahan ka doon mag-swing. Tapos pagdating doon, halimbawa 8 meters yung pinagkuhanan mo, doon ka na mag-boom down sa paglalapagan mo. Huwag kang mag-boom down nang nagsiswing ka kung mabigat yung karga mo, yung load. Delikado po, delikado. So pagdating doon, halimbawa, dyan mo ilalapag sa kanto ng container na yan. Pag nakatuto ka na doon, dahan-dahan ka na ng mag-boom down. Kumbaga pagapangin mo na lang papunta doon yung load. Kung sakaling mag-tipping ka man, mababa siya. Hindi siya tutuloy ng tuwad. Hindi siya tutuwad. Kung sakali man. Kasi tutukod na yung ano, yung load mo, bababa na, tutukod na. Pero siyempre, bago ka naman maglapag, sinukat mo na yon. So kailangan sigurista ka. Imbis na kahit kaya naman ng 10 meters yung paglalapagan, eh kung wala kang ang computer, di ba? So kung duda ka naman, lapitan mo hanggang ano ka lang, hanggang 8 meters. So yun. Ibig sabihin lamang ka palagi. Ganon po ang pag-ano. Yung pagapang po, ang gagawin ho sa pagpagapang, halimbawa nasa 8 meters ka na. Pagapangin mo papunta doon sa 10 meters. Mag-boom down ka po ng dahan-dahan. Boom down ng dahan-dahan, pero pabira naman yung load. Pataas. Kasi habang bumababa, habang nagbo-boom down ka, bababa yung load. Kung hindi mo siya birahin. So habang nag-boom down ka, bira ka rin ng dahan-dahan na huwag sumayad. Yun yun ang pagapang mo na lang papunta doon sa paglalapagan. Yan po, yan pong level sana yan, yung level ng ano. Kaso wala na nga po, luma na, wala na rin, kundim na. Kaya sa totoo lang po ito, tansyahan na lang, ikaw na mag-level kusa. Pagkalapat ng gulong, tingin-tingin, ikaw na magtingin-tingin mismo. Lalayo ka ng konti, silipin mo kung saan yung mababa, saan yung mataas. So diskarte na lang po talaga pag walang computer. O sira na yung level. Ayan, yan po ang itsura ng Raptorin. Yan. Parang loader yung gulong, malalaki, pero apat lang. Yan. Nakanakaw na naman tayong video at wala pang nagtawag na mekaniko. Mamaya-maya mag-umpisa na yan sila, mag-aagawan yan. Kasi dito, dalawa ang foreman sa workshop. Yung iba, yung isa, sa itong malalaking truck at sa mga equipments ng asphalt. Paver, milling machine, roller, mga ganon. Yung isang foreman naman ay para sa mga heavy equipments, loader, mga grader, ganon, maliliit na sasakyan. Tapos maraming mekaniko. So yung isang mekaniko, pag nagsabi na may papabuhat, Tapos mamaya-maya tatawag naman yung isa. Eh mayroon pang warehouse, yung taga warehouse. Pagtatawag din lalo kung may deliver. Minsan sasabihin ko nga, niloloko ko, magbato-bato pick muna kayo kung sinong unahin ko. Kasi hindi ka tapos sa isa, tatawagin ka naman ng isa. So, ganun po ang ano dito. Kaya minsan, nakaw-nakaw lang yung video natin. Mayroon pa nga akong isang gagawin sanang video pero hindi pa maumpisahan. Ayan po, nakikita nyo po yung ano, yung nasa gilid. Ito pong video na to ay para sa bago ha, sa gustong matuto. Yan po ay jib boom o boom jib. Yan. Pagka yung mataas na, yan po ay dinudugtong sa dulo. Yan, tandaan nyo po yan kasi lalabas yan doon sa ano, exam. So yun po yung mga sinabi ko sa lahat po na gustong matuto. Tandaan lang po lahat na ano na sinabi ko. Hindi ho mahirap pa tandaan. Madali lang hong tandaan. Kung makalimutan nyo naman, ulitin nyo lang yung video. At kung hindi nyo napanood yung iba, nandyan lang po yan. Hanapin nyo lang po Manong Motovlog. Ayan, alam nyo naman po na siguro yan. Andyan po yan, marami hong video na yan papunta patungkol ho sa ating topic sa paano matuto mag-green. So abangan nyo po yung ibang mga video natin. At andyan na yata yung foreman ko. Kita ko yung sasakyan. So yon. Punta tayo doon sa kabilang ano, sa isang crane. Andyan yata sa ano, sa may labas. So ayan na po, ayan yung sinasabi ko sa inyong disable na crane. So ngayon actual kong ituro sa inyo. Akyatin na natin. Tara. So nandito na po tayo sa taas. So ayan po yung mga ano niya, switching. Dito po tayo sa may area ng ano, manibela sa harap. Siyempre po unang gagawin, i-start. Pagka na-start na po yung crane at nasa magandang tamang pwesto ka na, so ang gagawin mo pagka i-start, punuin muna yung hangin. Pag napuno na yung hangin halimbawa, kung dito ka na rin na magpipwisto, ilagay muna siya sa handbrake. Ito po yung handbrake, yan handbrake. O ang tawag dyan sa Pinas, ano ba yan, maxi? Yan. Pagka na i-maxi na po yan, pwede ka nang magkambyo ng gear 2. So clutch ka muna, tapos PTO. Pindutin mo lang yung PTO, tapos ikambyo mo sa gear 2. Yung iba po gear 4 po yan, depende o saan ba, sa kwarta yung ganon. Yung iba sa segunda. So yan lang po, tapos lipat po tayo doon sa operating cabin. Tara, sama ulit tayo. Ito po actual na po to mismo ha. Ayan, ngayon po nandito na tayo sa operating cabin. Ayan, nakita nyo po, ayan yung boom, yan sa tabi natin, yan. Yan yung boom, yun yung harap. So, andoon pa yung nakapagpaalam tayo sa regular. Nakapagpaalam tayo doon sa may-ari. So, sabi ko i-video ko lang. Mabait naman, pumayag. Ayan, ito pong sa kaliwa, itong kaliwa na to. Yan, ito. Itong kaliwa na to, ito yung sa swing. Pag iginanon ko po yan, tinula ko yan doon. Yan. Swing po yan, papunta sa kanan. Pag binira ko pa yan, pag ganon, ayan o, pakaliwa. So makikita nyo po yan, pag ginalaw nyo, malalaman nyo kung saan yung galaw. Ito po yung sa boom extend, retract. Ito po, pag tinulak, yun, hahaba yung boom o tataas. Pag hinila ko, paiksi po yan. Pabalik na po yung boom, mag-retract na siya. Ito po yung boom up. Boom up, boom down. Pag itinulak ko, boom up po yan. Boom down. Yan, boom down po yan pag tinulak. Pag binira ko po yan, yan po ay boom up. Ito po yung sa auxiliary. Yan, sa auxiliary po yan. Yan, may ano naman yan. Yung maliit na hook. Pagka tinulak po yan doon, yan, pagka tinulak yan doon, bababa yung hook o di kaya yung load. Pag hinila po yan papunta rito, aakyat po yung load. O tataas. Tataas yung hook o yung may load kung may load. Ito po sa main hook, yung malaking hook. Kung mabigat yung bubuhatin, siyempre sa malaking hook tayo gagamit. Ganon din po, itulak. Area, pababa yung load. Pag hinila, ganon din po pataas o paakyat yung load o di man kaya yung hook. Yan. Yan po yung computer na sinasabi ko. Yan, computer po yan, yan. Medyo silaw lang kasi maaraw. Masilaw yung araw, napakainit. Ito pong mga toggle switch nya yan, yung mga switching na yan, madali na po yan. Ito po yung sa boom, pataas. Kung sa malaki o sa maliit, iganon mo lang yan. Kung sa gusto mo malaki o maliit, yan. Madali na lang po yan yung sa mga switch na yan kasi lahat po ng crane iba-iba yung mga switching. So bago ka sumampa, itanong mo kung saan yung mga switching, itanong mo, familiarize mo lang yung mga switching kung paano, kung saan. Ayan, ito po yung sa load charts. Kaso yan po yung sinasabi ko sa inyo na load charts yan. So lahat po ng crane na mayroon pong load charts yan. Ayan yun sa gilid yan. Yan. Kita po ba? Ayan po, ito po, halimbawa ito yung crane mo. Pag nag-pull extend po yan, aabot yan ng 40. 40 meters po ang haba, ang labas. Yan. 40 meters po yan. Pagsagad po ang boom up nyan, nakikita nyo, ayan o. Pagsagad ang boom up, nasa 3.5 o 4. Yan, 4. Yan. 4. Sagad ang boom, sagad ang extend, sagad ang boom up, andyan po nakatapat. Ibig sabihin dyan po siya nakatapat. Yan. Hanggang 6. Yan po ang distansya, yung haba kung ilang meter yung kung gusto nyong paglalapagan, yan po yan ang haba, ang layo. Yan naman po, ito naman po yung yan yung mga degree kung pababa yan. Abang bumababa, lumalayo po ang lalapagan mo. So yan, may mga po yan kung hanggang saan lang po. Kung mahaba yung boom mo, kung mahaba yung boom, mas malayo yung lalapagan. Pero habang lumalayo yung lalapagan at humahaba yung boom mo, mas pagaan yung boom, yung load. Yung kaya niyang buhatin. Kasi pag maiksi po, mas malakas. Habang lumalapit, mas malakas. Habang lumalayo, pagaan ng pagaan po dapat ang bubuhatin. So baba po muna tayo, napakainit po. Medyo pinapawisan na po ako. Hindi ho natin pinaandar kasi hindi tayo magkarinigan. So ito po yung ano, yan. Ito yung main switch. Ito na po yung sa outrigger, ha. Ito yung main switch. Ito yung jack ng harap, magkakatabi po yan. Ito po yung sa outrigger. Yan, yung apat na yan. Yan, apat yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito po pag gusto mong i-revolusyon, ito sa kabila na to. So itong dalawang ito, para dito sa side na to. Itong dalawa naman na to, para sa side ng kabila. Ito pong main switch, pag ibinaba po yan at itinaas mo ito, palabas po yung outrigger. Pag gusto mo naman pong ibaba yung jack, baba lahat yan. Baba rin po itong main switch. So yun po ang trabaho nyan. Magkaiba po sila ng Raptorin kasi yung Raptorin nasa ano. At yan po yung sinasabi kong level yan. So tandaan nyo lang po, pagka gusto nyo naman na pong magligpit ng outrigger, yan, itataas lang po yan. Ito na pong mag-a-adjust, dito na rin po kayo, babalik pa rin po kayo dito. So tandaan nyo na lang po kung ano yung kuan, makalimutan nyo, panoorin nyo lang po ulit ang video. So sa mga hindi po nakapanood yung mga una kong video, pakihanapin nyo na lang po dyan. So ito po yung pangalawa nating crane, truck mounted crane po ito. Ayan, nakikita nyo naman po, ayan, oh. Ayan. Double I-beam po siya. Ayan. So maraming salamat po. At salamat sa may-ari o sa regular na unit dito. So, papaalam. Sabay-sabay, mano!